Mahilig ka ba sa inasal? Pausok muna tayo. Tara, samahan nyo kami dito sa Quezon City. Puntahan natin itong Bacolod Chicken Parrilla na talaga namang patok sa panlasang Pinoy. Nagsaserve sila dito ng authentic Bacolod inasal delicacies. Nagsaserve din sila ng kangsi na talaga namang saktong-sakto sa inasal. Ang sabi nga nila, they brought Bacolod in Manila. Ano pang inaantay nyo? Tara na, kain tayo. Kansi.
Ano yan, kuya? Ang paglagay ng chicken para juicy. Juicy ang itsura. Gawa na ako ng sasawad. Doon muna tayo sa ano, yung iba pa. Bacolod, chicken, parilla. Man natin itong chicken nila. Dami nang iniihaw dito eh. Minsan nga ano, napupulo yung ihawan nila eh. Juga. Ano itong isaw nila? Isaw. Itong manok. Uga pa nga.